guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon po, manunungkit po kami ng Kamatsili! Dahil tag-kamatsili ngayon, guys. Dahil maraming kamatsili ngayon, manunungkit tayo. Ayun o, dami guys o. Kasama natin si Auntie Paseng, Auntie Ligaya, Hello guys! Ate Joanne, Hi guys! si JJ, Hi guys! si Mami Dragon, Hello. Ate Gretchen, Hi po! at si Camera Girl. Let's go! Let's go guys! go. Tayo manungkit na. Isa lang sungkit. Dito tayo dati naliligo. Ang pangit na ngayon ng nanos. Parang naglapad na. Mas maganda na. Kaya lang kadumi na. Kaya lang ba? Hindi, masaya yung noon. Wala na yung mga kinukunan nating ugat-ugat. Wala na yung mga pangbungbuyin. Di ba may ano pa dyan? Oh, 1 point. Tikman mo nga. Nagmukha kami lang muna. Itumot kinaloob. Ay, nagtaya mo. Matamis. Ito kasi yung dating kinukunan natin ay naputol lang. Maoy, dami ano mo, balok. Dating pinagpunga natin. Pwede pa to. Ayan. Tama. Oh, ay, 1 point. Kupipit man! Hindi na iwas ata. Hilaw pa. Kupipit! Gusto mo tamba? Aja, sige dyan kay sirok na kinay. Awan na bating. Saan banda dito? Tama? Help! Go! Oh, Ay! ay! Oops. Yan. Nabalatan na. Oh. Pwede yan. Wala pa isang oras. Ayan. 1. Mapak. Awan truko. Mabati man. Yay! Saan? Matamis daw. Yan. Urang ko lang pitayang nun sa may. Patikim? Puro na buray-raya. Wala nga yung limpugan. Di ba dati kalilimpug na? Tugan. Ano? Tugan. Wal, tsugan. Yung malimpog. Tamburtsugan. Tugan. Yung Mapintog. Pintog. Tambur. Sabi naman yung palungkot mandi, parang hindi gera sa amin. Matamis guys. Basta bigat. Doon naman tayo guys. Marami pa dito guys. Ikot-ikot lang. Tamisan siya. Yung mas mura dito, mabaling. Na, nagadog. Ay, gurkel. Ay, dali. Ay, maoy dyan. Saan, madam? Ayaw dyan. Ay! Ay, di na gawin din niyo pa. Ay, wala, mas pakante. Ayan, ay, yun. Oh, sarap. Ayun. Ang tiwit lang. Ito ang kamatsili, guys. O, tabi. Medyo matamis-tamis siguro. Bikong-kong. Uy, tabi. Ay, no, kadami eh. Baka yata nilini yan mata. Nilini mga kalawang. Ay, dini ka. Nilini mata matina. Oo. Sa unilme. Ano ka dami? Doon pa sa amin. Wala, nakarbon dito. Ito ka, ito pa. Joey na. Makalalaki kayo. Ay, yung matinon pala yan. Tara doon. Matamis ko yan. Tara dito, oy. Tara dito, tamba. Walang kapatid. Tamba ka na.
Tikman mo muna, te. Maghalo-halo na eh. Bala na yung... May bunga. Lutin mo tambo. Sugputan. Oh, dali oh. Ayun, tabar. Tikman mo na. Pagla. Ano ate? Sarap yan pag ano. Ayun ang basta yung ganyan. Wait, kasi may flavor pa ano. Kaya nga. Ba't kasi may flavor pa ang kamatsili? Baka yung ano. Yung mataba yun ang pan. Ha, hindi. Lalaki ito. Babae yung matamis. Ay, ganun. Baka may sungkit sila dyan. Pera. Ayusin mo nga tambo yung ano niya tambo. Ayusin mo nga yung kanyang ano. Ay, sayusin. Baka yung sa kabila. Ganun din yan. Matami din. Ayun, basta gantong pan. Eh, parang puro sila ang pili. Gaya sabihin mo. Ay, Diyos ata ko. Ha? Ay, tayo sa kabila. Ayun o. Uy, ayun o, kadami. Baka matamis yun. Oo nga. Samba. Oo, yun pa. Diyan natin guys sa kabila. Yung pa. Diyan na. Diyan tayo magkain mo. Diyan tayo sa taas ng bundok. May kabayo. Ayun ang tiniban yata sa ano. Ayun. Ay! Madidamang mga damurtis ito. Hindi si kakamo na umana sila. Oo, yun. Kasi nung unang ibanda na dyan. Patay na yata yung ginawa. Babago tayo nataba ka natin. Tingnan nga. Yun o. Matamis siya guys. Balagyan lang namin ng suka guys. Hindi siya mapakla. Ayan pala. Ayun. Ayan pa. Ayun, isa na. Ayun, nagdaktulit. Yung tambo, kabudin mo. Ata na yun. Ayan po. Hilaw? Mataba. Saan? Na rin ito. Sila tambo lang. Ayaw nila piliin yung matabaan. Eh, gamot pala sa bato daw yan. Kaya kumain kayo. Panat to, hindi kaya silan. Ako. Laban, unang-una makabalat. May rong-rong. Natangkoy na. Hindi, mayroong malambot. Yung ano, yung maumbok. Yung maumbok. Ikaw naman magpili. Game. Practice. Bawal mag-practice. Doon yung bahay ni Kon, di ba nanti apa? Guys. Ajar, tiwalay na. Nyapat. Balay na dyan. Ano? Ay, pakinarli na. Dali pa, pabilisan oh. Challenge mo pa eh. Pagkatapos Katuwa na na. makain. Ngayon na habang nakaba, walang asin boy? Ayun. Hanapin siya yung sagputan dyan mamaya. Malaki. Nandito tayo guys sa mini bundok. Parang may naalala ko dito sa mini bundok na to. Ang mini bundok. Wow. Kahit tayo guys. Kamatsili. Sarap. Banduga ng mulo, bantay ah. Pagod akong nag-akit ng bundok. Mini bundok. Sa mini bundok. Ito kasi oh. Nag-cute ni. Parang ikaw, auntie. Cute. Walang pula. Suka. Walang Lagyan na natin ng suka. walang guys. kakulubot-kulubot.
Yung iba, kulubot. Kunti na rin ang suka niya. May asin siya. Ang sarap. Mura natin ang asin. Sino gusto nang may suka? Yung mga hindi maring Agat. Agat. Gamot sa bato. Ayun ang batiin eh. Tig kamatsili ngayon guys, kaya maraming kamatsili. Gamot po ito sa bato. Pangpakapar nga lang. Kapar fruit. Cutter fruit nga rin din sa Ano English ng kamatsili? Copper fruit. Yung. Di ba dati? Hindi nyo napansin? Kulanita. Kulanita. Wala yan ah. Kulanitam kita matubaga. Kulanita. Ito pa kaya? Walang kilo ko pa. Usama natin yung tukak. Walang nag-ingay kagabi doon ma? Nagtukak? Walang nag-iyak? Kuwek! Naging bata na. Dum-dum out na pa yan. Wala yung takaw lang. Dakila ka. Dakila. Wala na. Kaya, hindi mo kayo kita eh. Busog na eh. Kapar ka mamaya kung nagkain ka. Ang mini bundok. Kaya sa asin mo. Hindi pala isuka. Gamot sa bato yung asin naman. Isaw-saw naman sa pangsak. Balik pa. Pangpabato. Gamot sa bato yung asin naman binamakbakan mo. Lalo mo nakargaan. Ay, naku. Maglaban yan sa loob ng tiyan mo. Nakahasagputan siguro. Ito sigputan to. Ba't puro masagput yung nakakain ko? Masarap naman kachigpot. Anak si. Alatsi. Asin eh. Ano? Alapsi. Kamatsil. Tambo, kain ka tambo. Ano muna kami ng tambo dato. Guys, magpapaano kami kung sinong mauna. Alam. May premyo yung 50 pesos. Kala ko sa Ay, timer mo, Ping. Ano to, guys? Guys, ano to? Mag-uunahan sila magbabalat ng ng buto ng kamatsili. Kala ko sa bibo. Yung ang tatanggalin lang, guys, is yung itim. Hindi dapat lumabas yung kulay puti. Gaya nung ito ba yun? Ganito. Ito, parang Ito, guys, dapat yan ganyan. Dapat hindi lumabas yan. Ito lang po siya dapat. Yan, yung buong ganito, guys. go. Okay. Timer. Wala pa. Ay, dito muna. Wait. Madadaya kayo, ah. Basta ito akin. 50 pesos. Ba? May silpin ka na kayo. Wala! Nauna na. 1, 2, 3, go. Awan mo, kuko, kasado. Wala kang Mama Mami Dragon. Sige, ma'am, dalian mo. sayang ang 50 pesos. DFL. Oh, may kalahati na nyo. Hindi pa siya. Wala pa. Ang kuko? Walang kuko. Out ka na, ante. Girl, diyan ka na lang. Wala nga ang kuko, oh. Napudpud. Malapit na nangangalahati Ate Dragon. Nangangalahati na ako, guys. Dito ako expert eh. Sige. Pagkatapos yung yan, lagyan niyo sa tayo ng kalabaw. Out na si DJ. Out na si Mama Kadaya. Ay, di, out ka na eh. Out na tayo. Mga nangarunan. Kandaro yun. Ang Ligaya at si Auntie Pasing na lang naglalabanan. Si Aisa. Hindi ay. Ay, si Auntie Pasing out na yan eh. Alam nyo ba, guys? Amita eh. Nung bata ako, nakaka-100 akong ganito. Ang matalo dito, guys, sasayaw ng iskiri. Kawanti ko. Ako kaliwanti, Ligaya. Kaliwaan pa naman. Ang matalo ito sa'yo ng TikTok. 50
Sasayaw ng TikTok ang matalo. Ilang minutes pa? Huwag mo lang ko ng minutes, basta sinong matalo. Katagal mo naman. Lagi dami ka. Bili ko na ang halo-halo. 50 pesos. Nang dahil sa 50 Halo-halo pesos. mamaya. Wala na naman. Basta, Apat na lang kayo ang natitira. pagtung tamay Si DFL, ay makunat na ng talaga si Andy Ligaya, umutot sila umatat. My God, camera girl. Ay. Pag wikat dyan pinga. I am the winner, and the winner is I-check mo yan. Check. May halo-halo na ko, guys. Una-una ako. Oo, saan? Ang talo kante. Ha? Kahit i-anuhin mo pa yan. Ay, kinuha mo yung akin dyan kanina. Ito oh. Okay. May natira pa sa'yo. Si Ate Dragon po ang nanalo. Wala bang Yay. second? Chicken, Wala na. 20. 20. Guys, second. Oh, 20, second 20. Maigpit ang pangangailangan. Matinding pangangailangan ni Auntie Ligaya. 20 daw, second. Second runner-up. Naku, Goes to. Hindi pa matapos. Ah, wala na. Ito na. talo ka na, Ligaya. Ante. Nabalatan na ay. Binatira pa. Oh. Nabutas na yung akin. Nabutas yung kanya daw kung chicken. Salamat yan. Nabutas niya sa akin. Sikin, naging manok na. Chicken. Chicken. A few moments later. Yung mga ano lang. yung malaki na dyan, kinuha man ito. Guys, talong na bilog. Sino? Guys, kuha tayong saluyot, guys. Dami, oh. Buti na padantay kang kilito. Nagsabsabong dan. Thank you, bitaw, hindi kayo nagtingin. Yan o. Yan yung mamang mo. Sa kayo, galay. Nagsungkit naman ng morte. Ayun, oh. Dito na lang yun. Paikot ko pa ibayar ha. Diba? May pakinabang yung ano natin. May okra na, may talong Guys, na. ang dami. Oh, libre na hapunan. Libre na naman ang hapunan. Talong. Tagpaw na lang ang hanapin. Dito na pa di. Naman na yata sa luito. Maging na yung mas nga daw. Tama na yung saluyot. May suka pa. Ay, cellphone ko dyan. Talagang buhay probinsya ito guys ba? Dahil pala mas malaki dinala ko. Sahog na lang guys ang kailangan. May bisikul, guys. Na? Nari, nabasa din. Pagdating mo lang, ikot mo na. Pang ano mo yan, ante? Yung ano? Hindi, yung ano? Kahoy. Pangaron? Pang sa kita ko. Ah. Guys, ito po. Yung hina-harvest po na to. Wala, yan po yung mana ni Papa. Itong area po na to. Yung hina-harvest po. Ayan.
Ayan guys, sa may mangga dyan po kami dati nakatira. Much later. Guys, bale, nahuli late po si Ante Clara. Ante Clara. Bale, po. Hello po, Ante Clara. Ano po siya, PWD? Pipi po. Dahil kahapon wala kasi hindi nakarating. Bale, po. Ngayon ibibigay. Oh, mayroon kang gatas, asukal, bigas, saka noodles, dilata. Ito po sa inyo, para sa inyo. Kakabisa naman sila. Beautiful. Habang beautiful. Ano niya pa, karagsak niya pa. Magkay magkala ng gulay, hindi mo niya. Kami ang kamatsili. Marami pong kamatsili sa inyo. Sige. Yes po. Yes po.